Palaging tulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, mineral, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo, sa intenso panalo. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Lipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na.
Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa Kings Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus. Magandang araw po sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome na naman sa ating fresh na episode for today's video. Nakaligo ako bago ako sumalang. Sarap sa kilig. Bakit pala? Pag every time pala mag-agresenso, hindi ka naliligo. So yan ang trivia. Hindi actually earlier ako naliligo around 8:30 or 9. Nag-disclaimer siya. Diba, nag-share ako na meron na kaming time tracker and all, diba, with the other thing and all. So, you cannot move anytime you want. So, that's it. You're just sitting down in here all the time and I look so, ayun, talagang naligo po ako agad after I had my lunch and I feel fresh. Hi, everyone! O, diba? Magandang araw po sa ating lahat. Naway nakaligo na po tayo para presto ang ating mga isip. Goodbye, Lanitia! Hello, El Nino! Oh my God! Talagang ramdam mo na talaga ang init dito sa Correct! May mga prediction nga ng mga heat index within Davao City. May nabasa akong may 52 degrees Celsius or something. Umabot na tayo sa 52? This Thursday yata yung parang lang siya, parang prediction pa lang nila for the week. So may mga binigay nilang numbers and that was parang Thursday yung 52 siya. It's scary, it's mainit. So drink more water, wag masyadong lumabas ng bahay ng mga 12 noon to around 3 to 4 in the afternoon kasi tirik na tirik ang araw. So baka ma-dehydrate kayo and all. So inom lang, water lang talaga ang pananggalang payong, ayan, and your clothings na medyo, talaga, fresh sa pakiramdam. Hi everyone! AgriSenso, and this is Inday Bajang. And kasama ni Inday, wala nang iba pa, si Clara Tita. Ay, shout out pala sa lahat ng ating mga viewers sa ating Facebook page. Live tayo ngayon sa ating Facebook page, AgriSenso sa Agrikultura, sa may mga internet connection at data dyan sa inyong mga bukid-bukid, sa inyong mga bukirin. Oo, why not? Punta kayo sa inyong mga Facebook at the same time, live din tayo sa Ka-Farming Angat Ka Facebook page. At bukod dyan, Day, alam mo ba na tayo din ay naririnig sa ating mga Kings radio stations all over Visayas and Mindanao. Yeah, o, diba? Mayong hapon kaninyo, mayong buntag, mayong gabi, o lahat na yon. Nung oras ko kaming naririnig. Oo. Special shoutout Day, mention ko yung ating mga Kings radio stations na kung saan naka-hook up tayo ngayon. Hello sa ating Kings Radio 90.7, Lambunaw, Iloilo. Hello mga tutok kag mga Inday, mayad na adlaw sa inyo't diha. Oh, and sa ating 102.5 Shaton, Negros Oriental, Kings Radio 102.5 dyan po sa may Shaton, Negros Oriental. I believe this Monday or Saturday ay blessing ng ating Kings radio station dyan sa Shato, no? Wow. Kayo po ay inimbitahan na pumunta po sa ating Kings radio Papunta sila doon. station. I don't know if it's 18 or 20. Hindi ako tiyak. Basta yan yung mga araw na yan na tayo may blessing po na mangyayari sa ating Kings radio station dyan sa may Shato, Negros Oriental. Nasa public market daw yan siya. Oo. Sana makabisita tayo dyan, Day, no? Dyan sa Kings Radio. O, diba? Mag-iingay Correct. naman tayo. Puhon. Same din dyan sa ating mga listeners via 88.7 Kings Radio, Himalaya, Negros Oriental. Apot tayo sa may pinamungahan, Toledo City, Badian, Cebu. Rinig na rinig ang ating Kings Radio dyan. So, hello po sa inyo.
Hi na hi na hi na hi. At dito naman sa Mindanao Day, ang 99.5 San Francisco City, Agusan del Sur, at dito sa Davao Region, sa Davao de Oro, ang 93.5 Kings Radio. So, sa mga nakikinig sa ating Kings Radio stations ngayon, pwede po kayong mag-text via our hotline. That is 0966-844-0130. So, if ever meron po kayong mga pabati sa amin Hinday Bajang at this time, pwede po namin yung basahin. I-text nyo lamang po kami ha sa 0966-844-0130. So, ayan. Bahala na si Inday dyan. Anong meron? Wala akong access. Paano yun mabasa? Padalhan siguro ako ng cellphone para malagay sa mabuting kamay. Oo, yung isang cellphone natin na nasa mabuting kamay na siya. Sana ay nakatulong tayo sa kanya, no? Yes. Yun na yun. Cellphone, okay ka na ha? So, dyan ka na. Ayan. Oo. Oy, congratulations pala sa isang Sino? taga Davao City, Davao del Sur na nanalo ng Lotto last Lotto? weekend. Yes! In Ay, fairness, always may na idea nanalo ako ang Davao. Hindi ako yon. Mag-disclaimer ako agad kasi you know na. Ay, masyado kang defensive. Hindi pa Hindi ko pa naman. sinabi na Hindi man ito tapos yung sinabi mo number na. ko eh. Hindi ko man familiar yung mga numbers. So, hindi talaga ako yun. Ano siya, Day? 649? 655? Wait, hinahanap ko yun. Saan na ba yun? Hindi ko makita. My goodness. Wait ha. So yun malaki-laki yung kanyang premyo and all. Diba? Ganun So, ba? sararapod siya. Ayan, isa lang talaga siya. Loan Na nanalo. winner. Yes, as in. And just last night as well, may isa ring nanalo. Isa pa rin talaga siya. O, diba? Talaga Davao pa napaka-happy. Hindi siya Davao actually. Hindi ko na siya okay. makita. Saan ba yun? Hindi Alam ko mo ba, makita. Sa mga probinsya, Day, mahilig yung ating mga kababayan dyan sa mga probinsya, like gano'n, yung mga swertres, yung mga 4D, may mga last 2 digit pa dyan. Ano ba mga usually na... Yun ang una, kasi sabi nila Ano? is lingaw-lingaw lang, diba? Walang Oo, ibang oo. pwedeng diba? So, ay, last to. Kasi yung last to is not so, siya, diba? Dinadakip yung nagpapala. Ano lang siya, lingaw-lingaw as they say. So, uy, pwede na itong 20 pesos. So, antaya tayo, diba? Yun yung isang recent winner ng Lotto na naisulat natin. 25 years siyang tumataya bago siya nanalo. Grabe, Diba? no? Sa tingin, 25 years talaga nag-effort. sa tingin mo, yung Day, nabawi na ba niya yung mga ginastos niya doon? Siguro. Sa 25 years niyang tawag nito, pagloloto ay doon sa nakuha niya na winning prize, nabawi kay Depende din siguro kung magkano yung taya niya every tayaan, diba? So, probably medyo nabawi ng konti. Pero napakasarap din sa feeling na uy, nanalo ako, buo yung makukuha mo and all, diba? And all. So, congratulations. Hindi ko na siya makita ano yung number. Ewan ko ba, napakahina ng internet. Hindi naglo-load ang page. Napakasaklap and all. Anyway, congratulations sa inyo and all. Naway magamit nyo sa mabuting bagay ang inyong mga napanalunang premyo. O, diba? Yun siya. Yun. Yung nanalo kagabi was 49.5 million. I think yung Davao City, Davao del Sur, nasa 29. Ayan, 29 something. Ayun. So, congrats Okay sa na inyo. yun, no? Mabuhay kayong lahat. Kahit may 1 million. Okay na yun, diba? Sino ba naman magbibigay? Oo nga, kaysa sino lang magbibigay sa inyo ng mga ganong milyones and all, diba? So, ayun na, just try. It's blessing and it's swerte talaga. Ayun. So, invest wisely your milyones. Okay? Ayun. Mag-invest kayo. Uy, wag niyong, kasi yung pera, pag hindi niyo na-manage yan ng maayos, ay of course, mauubos at mauubos. At kahit ilang milyones yan siya, yes, di ba? diba? Kahit ilang milyones yan, kung pangit yung lifestyle ninyo at masyado kayong aggressive sa paggasto ng inyong mga pera dyan, walang mangyayari. So, dapat okay lang siguro, no? Kung if you have that much money, you buy mga lupain, ayan. Kasi nga, every year, nag-i-increase ang value ng lupa, mga alahas, ayan. Para correct? Kaso, bangko mo yan or all, you invest
on those things, yung mga value na tumataas yearly. Lupa, alahas, ayan, yung mga gadgets, not so. Ano lang kasi yung mga gadgets, arte-arte lang. You have already then, okay na yan. Huwag mo nang dagdagan o kolektahin pa lahat ng mga cellphones, smartphones, and phones there. So, one is okay, one or two, okay na yan. Invest wisely ng negosyo. Kasi nga sabi nila yung mga pera galing sa ganyang bagay, mga sugal and all, madaling nawawala. Parang come what may lang, biglang dumating and just yun, yung hindi mo na manage siyang mabuti, nawawala rin siya on your hands. So, be careful on everything. Invest wisely, yun talagang pinaka-importante. Kasi most of the lotto winners natin sa Philippines, medyo pangit ang ending, nagiging goodbye or instead na happy, nagiging lonely ang ending nila, di ba? Kasi na-mismanage yung mga milyones natin. Correct. Sana all may yan. mismanage na pera. Sana all sila. Okay na sa akin na kahit 1 million, okay na yun, di ba? Hindi naman Pwede na yun. sa nanalo po ng 29 million, okay lang po Okay sa na amin po kami. ni Daiba Thank you po. May 1 million Magbibigay kami. po kami ng bank account. Pwede po mag-Gcash sa 1 million, Dai. Uy, hindi. 200,000 lang ang limit ng Gcash. Ay, ganun ba? 200,000 lang pala ang limited, limit ng Gcash. 200,000 Okay. lamang yung parang alam ko 200 lang talaga siya. Sana all umabot sa 200,000 nawawala si pesos. Clara. Ako ba yun na nawawala? Kinain na naman siya ng bula. Sana all Ito ba yun, sir? O baka ako umabot po ng yun? 200,000 si Hallucinate. Okay ka naman dito, Dai. Okay ka, Dai. Alin? Ako ba ang pangit ang signal ko, ya? Nawawala ka, napuputol, yes. Wala, naliligo si Napuputol Kuya ka. Billy. As Ay, in. okay lang daw. Okay lang Naliligo daw siya. Nagpapakain na siya ng kanyang anak. Sige. Ayan. So parang sana mapunta yung ating mga usaping milyones. Yeah. Baka At saka mag-declare na tayo usapin- ng asset and liabilities nito soon. Correct. Ayan. Oo. So simulan na natin Baka- ang pagbabalita. Baka habulin tayo ng BIR nito. Correct! Yan ay ayaw nating mangyari, no? Na Yes, wala nag-assume silang tayo na habulin meron sa tayong atin, pero milyones, tatakbo tayo. pero Ayan. wala tayong ganoon. Wala Tatakbo tayong lang ganoon. kami, pero wala kaming milyon. Ayan. Yun lang po yung, doon, essence. Ayan. So, ayan. Siguro wag na natin yung patagalin dahil I'm so excited na rin ang ating mga listeners at ating mga viewers ngayon sa ating AgriSense. So, kung ano ang agri-balita ng ating Yes. Inday Badyang. It's another program as well ng government natin kung saan it is with regards po sa ating mga rice farmers kung saan ang paggamit ng hybrid pala ay sinusulong ngayon doon po sa Calabarzon area. So actually, hindi lang naman Calabarzon, even the other places in Visayas and Mindanao, yun na yung pinupush actually sa mga farmers natin na kung pwede, gumamit tayo ng mga hybrid na palay. Ayan. So inihayag ngayon ng Department of Agriculture Calabarzon na napapanahon na umano ang paggamit ng hybrid sa katuparan. Hello? Anong naganap? Ulitin mo Nawala ang kasi lahat. naputol ka. Ayan, bumalik Ulitin siya. mo. Ayun. Ulitin mo yun Ulitin kasi ko. naputol yun. Mauna siya. Ayan. Anyway, balik tayo. Take 1,000. Ayan, balik tayo sa ating agri-balita for today. Kung saan, this is with regards po sa another program ng gobyerno natin para mas ma-achieve ang sustainable actually na production natin ng palay. Kung saan, ang paggamit ng hybrid na palay ay isinusulong doon po sa Calabarzon. Pero actually, hindi lang naman talaga Calabarzon. It is either for Visayas and Mindanao area na merong mga rice farms. Ayun. So, inihayag ngayon ng Department of Agriculture Calabarzon na napapanahon na umano ang paggamit ng hybrid na palay lalo na't mataas ang demand ngayon sa publiko sa mga produktong agrikultura. Ayon sa kagawaran, ito ay may kakatuparan sa pamamagitan ng pagtatatag ng Farm and Fisheries and Clustering and Consolidation
F2C2 program ng mga provincial hybrid rice clusters sa rehiyon. Anila, ang hybrid na palay ay produkto ng pagsama-sama ng lahi ng dalawang klase ng halamang palay na makakatulong upang mapataas ang ani at mas maging matibay ang resistensya nito sa mga damo, sakit at insekto. Idinagdag pa ng DA4-A na sa pagkakaroon ng provincial hybrid cluster, sila ang inaasahang magiging modelo na mga magsasaka sa isang lugar na magpakita ng angkop na demonstrasyon sa paggamit ng hybrid na palay sa produksyon ay proseso at kasali na po ang pamamahala ng lupa. So yung paggamit ng hybrid na palay, it's a way as well of adapting kung ano yung takbo, what is in right now sa agriculture. So yung nakikitang solusyon ng ating gobyerno para we can attain that food sustainability, food security, and hindi tayo mag-shortage, lalo na sa bigas, which is a staple food nating mga Pinoy. So talagang pala-rice tayo, diba? Hindi kumpleto ang kainan kung walang rice. Even yung mga magdadayet ako, talagang hindi din ligtaan ang rice. Para po, isip ko, diba? Napuhat ng bagay. Hello? Oo, andito ka pa pero paputol-putol ka. Andiyan ka pa, Day. Okay pa? Yeah, ayun. Tapos Andito ka pa na? ako. Andito pa ako. Oh my gosh. Anak missing. Yeah. Nasabi ko kasi, ang sabi ko kanina, yung paggamit natin ng mga hybrid palay is panahon na. Actually, it's panahon na. At least man lang mag-improve or umangat naman yung level ng pagtatanim ng mga palay ng ating mga farmers. Syempre, kung ano yung sumabay tayo. Ayan, kasi yun ang hinahanap ng tao para makasabay din tayo kung ano yung kailangan din ng publiko. And at the same time, gaya na may good points din kasi ang hybrid na palay, parang sa mga sakit, mga peste at mga damo-damo or something. So it's not easy na tamaan ng mga peste, di ba? As compared sa mga nauna, yung mga nakasanayang itinatanim na palay ng ating mga farmers. So what is good? Kung ano yung nakakabuti, why not? You go for it. Ayan, kung bumisita man sa inyo ang mga government agencies natin at i-introduce sa inyo ang mga hybrid na palay, then give it a try, diba? Kung meron kayong 1 ektaryang lupa o i-half-half nyo with the hybrid and half is the usual thing and you try to see it for yourself, anong mas maganda and you go for it, diba? Mas maganda rin you go for trainings, ayan, manood kayo para at least you can see for yourself ano kayang pwede, kung pwede ba siya or perfect ba yung klase ng pagtatanim na yun ng hybrid na palay para po sa inyo. Ayan, so good luck sa ating mga farmers. Ang pinaka-point lang naman talaga is we can achieve that food sustainability or food security po ng ating bansa. Ayun, so yan po ang ating agri-balita ngayong hapon. Ayan, nagpuprotesta na naman ang aking internet connection. Umayos ka internet. Umayos ka. Ayan ha. Ayan. Doon naman to kay Inday sa kanyang Agri-Unique Chika ngayon. Anong mga tips na naman po ang ating maririnig ngayong hapon? Day, ayan. Oo. Siguro natin yung pagsasalita para hindi tayo dumikit-dikit ng bongga. O diba? Parang biglang mawawala na naman yung nawawala. pangit na internet na ito. Ayan. Thank you Wala so siyang much. justice. Hintay pa dyan sa iyong agri-balita o sa lahat po ng mga farmers natin dyan. Kung swak ba sa inyong hybrid palay, go ahead. O, diba? Kung hindi, mas maganda na meron muna kayong background kung paano nyo ito, kung paano nyo itanim, kung ano yung magiging, characteristics ng palay. Swak ba yan siya sa inyong lupa? O mga ganon, ganern. O, diba? So dito na naman po tayo sa ating Agri-Unique Chika, mga kapatid, mga ka-agri, mga kapamilya. So sa lahat po ng mga nag-aalaga ng baboy. At saka sa lahat po ng mga nagbabalak pa na mag-alaga ng baboy. So paano po ba makakatulong sa inyo ito? Paano po ba tayo makakabenta agad? Paano po tayo umasenso sa pag-aalaga ng baboy? Ayan po, yan po ang ihahatid sa atin ng ating ka-farming angat ka-content creator na si Sir Jid. Makinig po kayo at para mayroon po kayong matutunan sa episode na ito. Ayan, Roll VTR!
Magandang araw po, kumusta po? Live tayo dito ngayon. Nandito tayo sa Paanakan, dito sa lugar ng aming mga baboy kung saan nanganak yung aming inahing baboy. So, yung mga baboy kasi namin na naka-free range, no? Kanya-kanya lang silang hanap ng space nila. So minsan dito sa mga damuhan, nandyan yung mga maraming damo, iniipon nila, tas doon sila nagagawa ng kanilang anakan, tas doon din sila nanganganak. O sa amin, kami yung nag-a-adjust. Imbis na meron kaming mga bahayan doon sa baba, meron kaming mga kamalig, meron kaming ginawang mga bahay-bahay na kung saan po pwede silang manganak. So, imbis na doon, ipilit namin, so dito na lang kami nag-adjust. Kami nagdadala ng mga trapal para doon sila manganak. So, dito sa pag-alaga ng baboy, no, marami rin tayong mga diskarte dito, pamamaraan. Depende sa mga baboy natin. So, kami, no, ganun ang ginawa namin. No, nakisama kami sa kanila kung ano yung gusto nila. So, yun yung aming diskarte din dito. At dito naman sa pagbababoy, no, maganda rin ito kapag wala tayong ibang ginagawa, pag nasa bukid tayo, nasa probinsya tayo, kung may space naman tayo na paglalagay ng baboy, actually, yung mga tita ko nga, mga baboy nila ay nakatali sa ilalim ng mga puno, no, o kaya may kulungan silang napakasimple, gawa sa mga kawayan. So, doon lang yung mga baboy nila na habang tumatagal, pinapakain lang nila. Minsan kapag nakapagtatanim-tanim sila, yung mga tinatanim nila, ipinapakain nila sa baboy, yung mga sobra-sobra nila sa kusina, yung mga bahaw na hindi nila nagagamit, no, kapag imbis na itapon pa, or yung mga gulay-gulay dyan, yung mga balat ng gulay, mga prutas na mga hindi na nila kinakain, abay na ibibigay din nila doon sa mga baboy nila. So walang natatapon, walang nasasayang. So yun yung mga napakaganda rin na paraan sa bukid, napakaganda rin na chance na para tayo ay kahit papaano ay magkaroon ng dagdag din na source of income, no? Hindi lang yung simpleng yung nasa bukid lang tayo na wala tayong kinikita. Nasa bukid tayo pero meron tayong inaasahan. Parang nag-i-invest din tayo na habang tumatagal, kapag napapalaki natin, napaparami natin sila, ay pwede rin nating magiging pinaka source of income natin kapag naparami na natin, napalago natin yung pag-alaga ng baboy. So dito sa amin ngayon, naka-free range yung mga alaga namin. So meron kaming 5 inahin dito, meron isang barako, ibang mga biik ay nandito rin, kasama rin na naka-free range. Pero ito ay free range na nakalambat naman. Meron siyang hog wire na nilalambat para hindi sila makakalabas. Yun yung aming sinishare din dito lagi. Maging sa page na Farming Business ATBP ay masusundan nyo rin doon yung mga pag-aalaga namin ng hayop, no, yung mga alaga naming baboy na ito naka-free range na. So far napakaganda rin naman ng improvements nila. Itong mga baboy namin ay mga puting baboy, no, pero nakakagala-gala sila. Nagiging namumuhay sila na parang mga native din, parang mga baboy ramo din. Actually, may lahi rin naman silang native kasi mga cross na sila. Crossbreed ng baboy na may mga white pigs na lahi at meron ding native. No, pinaghalo-halo na yon hanggang sa dito kasi sa amin wala na masyadong nagiging mga pure na baboy kasi yun nga, no, naghalo-halo na kasi kung sinong may barako, doon lang din pinapasampahan yung inahin. Tapos minsan yung barako ay native or yung barako ay upgraded. So yung mga nagiging anak ay yun, may mga lahi na ring native at so far napakaganda rin naman ng result dahil yun na nga, no, kumakain ng mga damo, eto nagabungkal ng mga lupa. No, napakalaki ng napakaganda rin ng benepisyo doon sa pag-alaga ng ganung baboy, wherein kahit yung mga tanim natin ng mga kasaba, mga gabi, lutuin lang, papakain sa kanila ay libre na natin kapakain sa mga alaga natin. Kapag may mga sagingan tayo, yung mga bani ng saging o yung mga katawan ng saging ay nagagamit din na pampakain doon sa mga alaga. No, maging yung mga kamote, kangkong ay napakalaking tulong din. Yung mga reject na niyog ay pwede natin ibigay sa mga alagang baboy. So ayan yung mga biik natin. So, yun yung mga pamamaraan. Medyo against the light lang dito sa pwesto natin, no, kaya dyan lang nakapwesto yung camera. So, yun, no, yun yung mga pamamaraan na kapag nasa bukid tayo, abay meron tayong aasahan. Kapag nag-aaral yung mga anak natin, balang araw ay meron tayong maibibenta na pandagdag na matrikula doon sa kanilang pag-aaral. Or kung minsan naman walang nag-aaral na anak, nagagamit din natin na pambili ng mga pangailangan natin. Minsan yung mga, yung iba nga, ginagamit na pambili ng TV, pambili ng washing machine, pambili ng ref, o kung ano yung mga gustong bilhin, yung mga wants natin. Wherein kapag gusto rin natin ng mga needs, ay pupwede rin naman, no? Pupwede rin natin i-invest, iikot natin yung ating kita doon sa pag-alaga ng baboy, no? Magdagdag tayo ng gawing inahinin. Kung meron tayong isang barako, isang inahin o dalawang inahin, na kapag nanganak ay pilian natin ng gawing mga inahin naman. So dagdag lang tayo ng dagdag, kaya lang kapag umaasa tayo na binibili lang natin yung mga pampakain sa kanila, kailangan din natin may puhunan din tayo, masapat din tayong puhunan na pambili noon. Pero tulad na nabanggit natin kanina, kung meron naman tayong available na mga tanim-tanim na pwede nating libreng ikapakain sa mga alaga, ay wala natin magiging problema. Kasi
bubunutin na lang natin, kukuhanin na lang natin, papakain sa kanila. Kung may space naman tayo na pagtamnan. Yun ay kung may space naman. Usual naman kapag tayo ay farmer, kapag nagsasaka tayo, so siyempre may space din tayo dyan na sinasaka. May lupa, no? Kahit na sa probinsya kasi, marami rin naman ang walang mga sariling lupa, no? Marami rin ang mga tenant o yung mga pinagkakatiwalaan, no? Kahit na walang pambiling lupa, pero sa kanila pinagkatiwala yung lupa, so po pwede tayong mag-alaga doon. Lalo na kung mga niyugan yan, sa ilalim ng niyog ay po pwede tayong mag-alaga ng hayop na malaking tulong din naman kasi nababawasan yung mga damo, no? Yung mga damo ay kinakain, imbis na puputulin mo na lang at yan ay maano na lang, no? Matatapon na lang. So kinakain yan ng mga alagang hayop. No, hindi mo na kailangan putulin, kinakain ng mga alagang hayop. Mga baboy, yung mga native na baboy ay kumakain din sila ng mga ganon, yung mga damo, no? Na napakalaking tulong din yan doon sa mga alaga natin. At yun, maging mga kambing. Kung gusto natin mag-alaga ng kambing, yan, baka, kalabaw, kinakain yung mga damo. So doon sa mga baboy, balik tayo sa mga baboy, no? Itong baboy naman ay maganda rin alagaan kasi kapag may inahin tayo, minsan nanganganak ng 5, 6, 7, 8, iba nga nanganganak pa ng 12, 14, o mas marami pa. Maraming mga ganong klaseng swerte, no, sa pag-alaga ng baboy. So kung maraming anak, mas malaki ang kita, mas maraming pwedeng maibenta. So, yun yung sa akin lang, no, imbis na sa probinsya ay kapag imbis na mamroblema tayo, no, maghanap na tayo ng libangan. Sa akin po, pwede natin gawin libangan ang pag-alaga ng hayop. Pwede tayong makialaga kung wala tayong pambiling baboy, no, makialaga muna tayo, magtanong-tanong tayo dyan sa kapitbahay natin kung pwede sila makialaga kasi marami naman talaga pumapayag kasi gusto rin makatulong doon sa mga nais mag-alaga. Basta't ba maayos lang din yung pag-alaga natin, marunong tayong mag-alaga at meron tayong ikasupport o pampakain doon sa mga alaga. Mahirap din naman kapag sabihin natin makialaga tayo, wala naman tayong kakayahan na magpakain doon sa mga alagang hayop at wala naman tayong tinatanim o mga pwedeng mga magiging source natin na pampakain sa alaga. Kailangan makialaga pero kailangan din natin maging responsable doon sa alagaan natin para marami rin ang magtitiwala, no? At magkaroon din tayo ng mga alagang hayop. Maging kami man noon, nag-umpisa kami na makialaga ng baka, kalabaw, actually baka hanggang sa nagkaroon kami ng kalabaw kasi yung baka namin nanganak, no, nanganak ng lalaki, so pinagpalit ng kalabaw, so nagkaroon kami ng kalabaw. Pero mula lang talaga sa pagkikialaga. Wala kaming budget noon na talagang pinambibili ng baka or kalabaw. Nakikialaga yung tatay ko hanggang sa nagkaroon kami. So sa ngayon meron na kaming 3, 4 mga kasama kalabaw, nasa 5 na sila, no. So yun yung mga alaga namin. So far naman, no, malaking tulong din yung mga ganun. Kailangan lang talaga sipagan, tiyagain natin. Kung may gusto tayo, may pangarap tayo, no, samahan natin ang diskarte, sipag, tiyaga, makakamtan din natin yan. Para kahit papaano, meron tayong aasahan sa kinabukasan. So, ganun din, dito sa pag-alaga ng baboy, no, napaka gandang opportunity rin nito kung nasa bukid tayo. Kung ganitong may mga damo-damo dyan sa likod bahay, ay pwede natin dyan ilagay yung mga baboy natin. Itong amin naman, naka-free range, so hindi yan nakatali. So, lakad lang ng lakad kung saan. Tapos, bungkal lang sila ng bungkal, kain ng damo. Kung mayroong mga nalalaglag na mga prutas, kinakain din ng mga baboy namin. No, yun yung mga, yun yung mga magandang benepisyo rin sa ganito naka-free range. At yun, marami pang nakakain. Maging yung mga saging, mas hindi sila naging maarte. Dati kasi, nung nakatali kasi galing itong mga baboy namin, no, dati nakatali sa ilalim ng mga puno, medyo maarte pa sila. No, kapag binibigyan mo siya ng yung halimbawa kangkong, tapos darak or halong feeds, minsan kinakain niya lang darak at feeds, yung kangkong iniwanan niya, or yung mga dahon kinakain niya, pero yung mga tangkay-tangkay iniwanan niya. Pero sa ngayon, nung naka-free rin sila, dahil sa nasanay na sila sa kumakain dito ng mga damo, kapag binibigyan namin sila kahit buo-buo yung kangkong, isang buong kangkong na hindi tinatadtad, no, nilalagay lang namin yan dito sa loob ng ranging area. Kinakain nila yan. Maging yung mga saging, yung mga katawan ng saging, no, kinukuha lang namin yung pinakabalat noon, yung kulay green, hanggang sa matira yung kulay white nung balat, yung katawan ng saging. Tapos yung tinatadtad namin yun, sinachap-chap namin ng kahit maganyan kalaki. No, at nilalagay namin dyan sa loob ay pinagtatsagaan nila. Nauubos yan. No, yan yung mga pangmerienda rin nila dito. Wherein may mga source din naman ng makukuha rin nila dyan. No, yan yung magsisilbing source nila ng fiber. Yung naman, itong kangkong ay nandyan din yung protein. No, yung mga darak naman ay nandyan yung mga carbohydrates kung di ako nagkakamali. No? So yan yung tingin ko lang, pananaw ko lang. Pero hindi man ako expert pagdating doon sa mga, hindi man ako nutritionist. No? Pero ayan ay nakita ko, naobserbahan ko na maganda rin naman yung paglaki ng mga baboy sa ganung pamamaraan. Lalo na kapag native or mga upgraded. No, kaya lang,
No, kapag ka ganon, ay kailangan lang din nating sanayin yung mga alaga natin na kumakain nun. Pero kung yung alaga natin na hindi sanay, minsan ay naninibago o nagkakaroon din sila ng diarrhea o nagkakaproblema. So kailangan sanay. Itong mga baboy kasi namin, no, ang ginagawa naman namin pamamaraan ay mula biik pa lang sila, sanay na sila kumain ng mga ganong klaseng pagkain, ng mga natural na pagkain na available sa amin. So yun yung aming mga ginagawang pamamaraan. Kapag gagawin namin inahin o gagawin namin barako, sinasanay na namin yan mula biik pa lang. So doon pa lang, no, talagang ano na sila, talagang sanay na sila kumain ng mga damo, sanay na sila kumain ng mga kasaba, yung mga gabi, yung mga saging, yung mga kamote, kangkong, sanay na sila. Dahil nga lumaki sila na ganon. So, yun naman yung pamamaraan din namin. Kasi may mga ilan din, may kakilala ko, yung tita ko, nag-alaga ng baboy, mga upgraded din na baboy inalagaan niya. So, sabi niya, nung kasi mula biik pa lang, sinasanay niya, pinapakain niya ng feeds, no? Pure feeds ang pinapakain niya, magaganda ang katawan din, malulusog, syempre naka-feeds. No? So, yun, habang ganon, nung binibigyan niya ng kangkong, no, nagtatai daw, nagkaroon ng diarrhea. So, hindi daw dun sa baboy niya, kaya tuloy-tuloy siyang naka-feeds, no. Pero okay din naman na naka-feeds, mabilis lumaki, no, malalaki yung mga baboy. Medyo magastos lang. Kung may kakayahan naman tayo na mag-feeds, ay gumastos tayo ng feeds, pwede rin naman yan. Lalo na kung haluan pa natin ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, abay mas lalong lumusog yung mga alaga natin dyan, no? O maging mga natural na pagkain naman kapag sanay yung alaga natin, although hindi ganun kabilis lumaki kapag natural na pagkain binibigay natin, pero malaking rin yun, malaking advantage din kasi syempre, mas nakakatipid tayo, hindi na rin gumagastos. Kailangan lang natin nagtiyaga, no? Tiyaga sa pagtatanim, sipag sa pagtatanim, at saka yung pasensya. Kasi matagal-tagal na harvest din yun, matagal-tagal natin i-harvest. Yung kasaba, nasa 8 months bago mo ma-harvest yan, no? Depende sa variety, or doon naman sa mga kamote, sa kamuting bagon o kamuting baging ay medyo mabilis naman mag-harvest noon kasi dahon lang naman kukunin mo doon, pakain sa mga alaga, yung mga kangkong medyo mabilis lang din. No? Yung mga saging medyo matagal. Yung gabi medyo matagal-tagal din. So, tiyagaan lang din talaga. No? At diskarte lang din. Hanap ka muna kung mag-umpisa ka pa lang, mag-umpisa ka muna doon sa mga itatanim mo na medyo mabilis ma-harvest. Or kapag malapit ka sa mga palengke ay pwede kang mangolekta ng mga balat ng gulay, yung mga reject na prutas, yung mga balat ng prutas sa palengke, imbis na itapon nila, kolektahin mo para hindi masayang, na pwedeng ipakain doon sa mga alagang hayop. So, yun yung pamamaraan din na pwede natin gawin para kahit papaano ay medyo makatipid-tipid tayo at kung wala man tayong sapat na kakayahan, wala tayong malaking puhunan, ay pwede rin tayo mag-alaga ng hayop na kahit na sakto lang ang ating kakayahan at meron lang tayong simpleng mga baboy lang at meron tayong tanim, ay makapag-alaga na tayo. Diskarte lang talaga at huwag lang natin masyadong madaliin. Kasi tulad na nabanggit natin, kapag ganun ang pamamaraan na hindi ganun kabilis lumaki, hindi katulad ng naka-pure feeds. Ang naka-pure feeds, mabilis lumaki pero medyo magastos. Hindi na magastos, magastos talaga kung naka-pure. Pero kapag naka-natural na pagkain, no, hindi ganun kabilis lumaki pero hindi ka naman gumastos. So, dalawang pagpipilian mo. Kung mahalaga sa iyo yung oras, yung panahon, no, at meron ka namang puhunan, mag-feeds ka. Kung sa'yo yung panahon ay okay naman at hindi naman tingin mo hindi naman masasayang yung panahon mo dahil nandyan ka lang din naman at meron ka namang time na magtanim-tanim, so pwede ka dun sa mga natural na pagkain na ibibigay sa mga baboy. So yun naman yung mga baboy na upgraded, mga crossbreed, may lahing native, or yung mga native na baboy, yung mga black pigs, pwede mong alagaan sa ganung pamamaraan. Doon sa naka-pure feeds, minsan, madalas ang mas, advantage doon yung mga yung mga baboy na mga hybrid, mga puting baboy. So, yung mga pure na mga baboy na talaga mga pure hybrid. So, yun mas best kasi mas mabilis silang lumaki, mas fit sa kanila yung mga feeds naman. So, yun yung dito naman sa amin, sa free range namin, ay binibigyan din namin yan ng vitamins. King's Vita Plus Animal Feed Supplement din ginagamit namin para lalong mapalakas yung kanilang immune system. At talagang matitibay sila lalo sa galaan, mas mabilis silang kumain, mas malakas sila maghanap ng pagkain. Kasi nga, dahil doon sa vitamins na naibigay natin sa kanila, no? At doon sa vitamins kasi na yun, nandun yung multivitamins, nandun na yung minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, calcium, D3 enzymes, probiotics, at napakarami pang sangkap, no? Nandun pa yung zinc, mga vitamins, at iba pang mga vitamins, vitamin A, vitamin B, at marami pang mga vitamins na nandun sa King's Vita Plus. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, na hinahalo lang natin yun sa mga pagkain o inumin ng alaga natin. Kung nagbibigay tayo ng kangkong, ng kamote, so pwede rin halo doon yung King's Vita Plus na powder. Kaunti lang para medyo makatipid kung gusto natin magtipid. No, importante, nabibigyan natin sila ng vitamins. Sa amin, daily kami nagbibigay araw-araw, every morning.
para sigurado yung mga alaga namin ay talagang safe sila at talagang malakas yung immune system nila at hindi sila maging sakitin. Kasi syempre, nag-invest na rin tayo sa mga alagang hayop, nagpaparami tayo. So mas gusto ko na rin na meron akong ginawang iba, meron akong ginawang kakaiba na hindi ko ginagawa noon. Kasi noon, no, meron kaming nag-aalaga kami ng hayop pero nasasayang, namamatayan kami. So sobrang sayang din yung panahon. So sa akin, para talagang worth na rin yung pag-aalaga ng hayop, gawin ko na yung best ko. Yung best ko ay bibigyan ko na rin sila ng vitamins. King's Vita Plus, available sa mga Agrivet stores yan, nationwide. At yan ay rehistrado sa Bureau of Animal Industry. Kaya ako sa alaga namin, nakakatiyak ako na safe siya dahil siya ay proven ng marami na rin mga nag-farming. No, lagpas 5 years na rin siya na lagpas 5 years na rin siya nang ginagamit ng mga magsasaka, yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement, at napakaganda niya rin gamitin at marami na rin nakasubok nito. At sigurado ako na dahil nga doon sa registered siya sa Bureau of Animal Industry, sigurado ako na yung mga alaga namin ay safe dahil talagang yung mga sangkap niya ay pasok mismo sa standards ng Bureau of Animal Industry. Kaya King's Vita Plus Animal Feed Supplement, no, pwede nyo ring subukan yan. Nationwide siya, nabibili sa mga Agrivet stores or sa Shopee, meron din yan. Sa Facebook, pwede rin natin i-search ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement na page at pwede rin tayo mag-order doon. So napakarami nating mga pagkakataon para maghanap ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. No? So actually dito sa amin, pwede rin kayo mag-order, pero sa ngayon kasi ay nasa probinsya ako, hindi ko masyadong nare-replyan yung mga nagaminsahe. So mas maganda na dumirekta tayo dun sa page na King's Vita Plus Animal Feed Supplement at mag-inquire tayo. So dito, no, kailangan lang natin magsipag, magtiyaga at diskarte lang talaga, at dapat ay passion natin yung gagawin natin, happy tayo dun sa gagawin natin at talagang maging joyful, maging grateful at maging lagi lang tayo maging masaya para habang buhay, no, habang buhay tayo ay happy tayo at talagang maganda yung flow ng ating mga ginagawa dahil masaya tayo sa ating mga galaw, sa mga moves natin. So dito sa farming, kailangan talagang hilig natin, masaya tayo. So at yun lamang po muna sa ngayon. No, happy farming, maraming salamat po. God bless po. Nakamute ako. Yan, thank you so much po, Sir Jid of Ka-Farming Angat Ka and Farming Business ATBP Content Creator. Sa lahat po ng mga naku-curious kung ano itong mga pinagsasabi, lahat ng mga diniscuss sa atin ni Sir Jid, pwede po kayong mag-subscribe sa kanyang YouTube channel, kaya i-follow nyo po siya sa kanyang Facebook page na Ka-Farming Angat Ka. Ganun din po ang Farming Business ATBP. So ayan, lahat po ng mga stories na meron po hinggil sa pag-aalaga ng mga hayop, pagtatanim po ng mga iba't ibang crops sa inyong mga bukirin, ay pwede po niyang kumbaga magbibigay po siya ng mga tips and inspirational stories po para po kayo ay kumbaga ma-inspire, of course, at bilang gabay na rin po sa inyong pag-aalaga po ng mga iba't ibang hayop. So ayan may batang nakawala sa hawla. Ayan, ready na siyang umatake. My gosh. Oo. Paano na lang tayo dito kung may mga batang nagsigawan dyan? Ewan na lang talaga. Ayan. Thank you so much, Sir Jade, as always, sa yung mga good words and sa mga ideas, especially po sa mga ka-farmers natin, o sa mga may idea o nagpaplanong mag-alaga ng baboy, mga manok, and Correct. all, diba? So at least, bago simulan ang kanilang proyekto or ang kanilang pinaplanong negosyo, ika nga, is at least aware na sila sa mga bagay-bagay na pwede nilang dapat alamin bago sila makasabak sa pag-aalaga ng mga hayop. Kasi Okay ka lang? ayan ang sabi nila, hindi lang siya pang char-char lang. Okay? Take note, it should be, oh my God, I'm against stuttering and all, I'm gonna freeze. Yes! I'm living in Alaska and I'm freezing again. Ayoko na! Parang Why is ang it like robot. this? My gosh. Wait lang ha. Wait lang, Day. Meron akong trivia. Trivia ito para I'm sa'yo. her char. Yes. Alam niyo ba mga ka-agri? Ano yun? Light ha, very light very light na topic. Okay. Alam niyo ba na si Inday Bajang
ay isa po siyang isang Gosh, DJ. I'm not scared of that. Isa po siyang DJ noon sa isang radio At sino station. nagsabi? At alam niyo ba kung ano ang kanyang pangalan? Ano ba yun? Sige na, ano na? Hindi, Char. Ano, Char? Totoo yan. Ano? Alam niyo ba, si Inday Bajang, bago po Naputol yan siya, sila kaming ni Inday dalawa, Bajang. tayong lahat. Ayan. Hindi, andito pa ako. Alam niyo ba, si Inday Bajang, bago siya naging Inday Bajang talaga, fully fledged na Inday Bajang, ayan tumikit na si Inday Bajang. 1, 2, 3. One sound. Oh, diba? Wait lang. Pero talagang Dai, dumikit ka, nawala Dai. Ay. siya. Swear. Okay ka na. Are we still here? Hello? Yes. Bago lang. Kararating mo lang. Yes. Kararating mo It's lang. not... Bakit? Anong nangyari sa'yo? Bakit ka pa putol-putol, Dai? May trivia pa naman ako sa'yo, Dai. Wag na ngayon kasi... Okay na. Wag na lang ngayon. Bukas na lang natin yan i-reveal kung ano ang pangalan ni Inday Bajang. Bago siya naging Inday Bajang, mayroon po siyang screen name. Ay, screen name ba rin? Hindi naman screen name yan sa radyo, no? Iba kasi yung screen name kasi sa TV. Screen name pa rin ba yan sa radyo? Alias, EKA. Meron siyang sound name. Sound name. Hindi screen sound name. Ano ba yan? Wala ang joke. Anyway, so ayun on air name. Tingnan nyo po, nawala po ang ating Inday Bajang. So anyway, Kuya Bill, punta na tayo sa ating ayan na. Bumalik na siya. Dai, bukas na lang, Dai, kasi hindi nakipag-coordinate yung iyong internet ngayon. So, bago tayo mapunta sa sa wala. Ayan, okay lang. Nag-smile ka lang dyan. So anyway, ayan, bago tayo mawala pa sa ere, kumbaga, maraming salamat po. Bago po mag-goodbye, ay meron po kaming mga products po na, kumbaga, na-mention kanina sa atin ni Farming Anika, Farming Angatka, Sir Jid. Yung ating mga produkto po, nakapartner po sa ating mga magsasaka sa kanilang pag-aalaga po ng mga hayop dyan. Of course, nandiyan po ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Caplet at Panamox Forte, Intensive Products, at saka Worms to Go. At para sa ating mga pet lovers dyan, meron din po tayong King's Vita Pet Multivitamins Plus Mineral. So, ayan po mga ka-agri, bukod po sa ito ay mabibili sa ating mga Agrovet stores, tayo din po ay mabibili via online. So, i-message nyo lamang po ang ating mga Facebook pages, ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ganun din ang ating Panamox Caplet, Intensive Products, Worms to Go, at saka King's Vita Pet. So, lahat po yan meron po yan silang mga Facebook pages para po kayo ay makapag-inquire o kaya dito po kayo mag-order online. If ever, hindi po available yan sa inyong mga Agrovet stores. So, ayan, pinakita po sa atin ni Kuya Billy sa ating Facebook Live ngayon ang mukha ng ating Facebook page. At bukod po sa Facebook, ay pwede rin po kayo mag-order via Shopee. Hanapin niyo po KBM Agrovet Lines. Okay? KBM Agrovet Lines, hanapin niyo po at doon po ninyo makikita ang ating mga products. Okay? So I think meron kang na-prepare dyan, Kuya, ng mga listahan ng ating mga Agrovet stores dyan sa probinsya ng Negros Oriental. Isa-shoutout lamang natin ang mga Agrovet stores kung saan available ang ating mga products. Ayan. Dyan po sa may Mabinay, Negros Oriental, ang Mabinay Outlet, NFC Store, J-Bow Store, Miss G Vets and Grain, Christine and Marty Agrovet Supply, Ruiz Enterprise, Jassy May Enterprise, Ace Enterprise, Ralph Store, and NBC Store. At dyan naman sa may Barangay Lumbangan, Mabinay Outlet, ang JT's Store, Jera's Grocery, Lolit's Store, Roxy Store, Joe's Store, Jeru's Store, Ayan and Kevin Agrovet. Okay? Next page po tayo. At of course, dyan po sa ating
bayan sa Himalalod, Negros Oriental. Shoutout po sa ating mga Agribet stores na kung saan available ang ating King's Vita Plus, Panamox, Intenso, Worms to Go. Sa may Gantalaw store, kawawa ang mga bata. Gantalaw store. Sorry po. Ayan, dyan po sa bayan ng Himalalod, sa may Gantalaw store, Gargoles store, Edith store, FMR store, De La Linea store, Elac store, ANL store, Santo Niño Agribet, at Himalalod Farmer Supply. Ayan, dyan po yan sa bayan ng Himalalod. At sa may Amlan, Negros Oriental. I think yan yung papuntang Dumaguete na. Ang J&J Agribet, Darday Variety Store, Ayukitin Agribet. Parang merong mali sa sa ating pangalan ng Agribet dyan. John Mar Agribet. Ayan ha, sa may Amlan po yan, Negros Oriental. So bukod po dyan sa may sa mga nabanggit namin ng mga lugar dyan po sa may Negros Oriental, marami pa po tayong mga Agribet store partners na kung saan available ang ating mga products. So mahaba-habang listahan po yan. So yan po muna ang aming isa-shoutout ngayon ni Inday Bajang. O ayan! Okay ka na? Yun na. I don't know. You know, Okay na. like that. Okay na siya. Okay na Oo, siya. okay na Lagi siya siya. sunny vlog. Ikalintura siya. May sakit siya and all. Hay nako. Oo. Sa dilig, dapat smile palagi para maganda pag magdikit ang face sa monitor. Ayan na. So, Correct. yun na yun sa mga friends natin na gustong bumili ng ating mga produkto. Kompleto na po yung mga listahan doon po sa Negros Oriental. And syempre, may mga online options din naman. You can do online shopping kung gusto, if ever man na naubusan po ng mga stocks over there sa inyong mga suking tindahan. Ayan. Correct advice. So, ayan po, maraming salamat po sa ating mga listeners all over, across the Visayas and Mindanao. Hello po sa inyo. Mhm. Bukas po ulit, ha, samahan niyo po kami ni Inday Bajang. At, huwag po kayong, kumbaga, early morning pa lamang po ay 6 a.m. Of course, I think magre-replay po ang ating Agrisenso alas 5 bukas ng umaga. And after Ooh. alas 5 po ng madaling araw, ay abangan niyo po ang issue sa masa. Kasama po si June Bersamin. That is 6 a.m. to 8 a.m. At ang ating bagong DJ from 8 to 9 and then 9 to 12. Abangan niyo po ating bagong DJ ha, para sa ating King's Morning na at King's Memory Lane, ang ating mga Ayan. programa sa King's Yun naman yung Radio. pinanawagan natin last week. May mga nag-reply na o nag-response. Yes, meron na Oh my nag-reply. God. Correct. Okay, ayun. Maraming mga And- nag-chat sa atin doon. Oo. Pwede ko diha? Of course! Bahala na si Pwede, Clara pwede. sa inyo, ha? Clara na Correct. bahala sa inyo, ha? Correct advice. So, ayan ha. And after po dito sa ating Agrisenso, subaybayan nyo rin po ang ating programang King's Afternoon Delight. At Mhm. afternoon King's Hataw na later on. So, ayan. Enjoy the music. Enjoy the music na hinanda sa atin. Gusto ko marinig si Ma'am Macy na umupo ng isang programa. You know? I love her energy. Kasi, yung mga ganong Ay, pato, ganun, namimiss ko ganun, yun. Yung oo. mga ganong bagay namin before. Why Ang not? Mag-request tayo ingay. kay Ma'am Macy na magprograma siya dito. Yes, diba? dapat yung mga slot niya is pang gising, either morning or nasa tanghapon. 3. So, hindi na lang 6, ma'am. Alas 3 na lang po. Para yung mga nagnap, kakagising lang, magigising agad, diba? Magigising. Akala ko yung isa-suggest mo na oras is 5 a.m. Ay, ayaw. Natutulog pa. Nagpo-beauty rest pa si Ma'am Macy. So, pwede alas 3 na lang. Okay? Or pwede siya mag 9 to 12 midnight kung bet niya yung mga love songs and all. Love Yung mga songs. lovey-lovey and all. Ma'am, please lang. Ay, talagang may please lang. Ano na siya? Siya na yung babaeng walang pahinga. Kung hanggang oras No. na ganoon ay gising pa siya. Yes, siya na jud na. So, Ay, ayan, maraming salamat po. At, hi, Brie! Hello, may bata po na kakagising. At
nagmamaoy. Nahihiya na siya. She knows how Nahihi- to be shy already. Yeah. No, hindi bagay, Brie. Hindi bagay na mahihain ka, Brie. Hindi kami sanay. Wag mong ano yan. Wag mong ipilit yan, Day. Wag kang mahihiya dyan, Day. So, ayan. Wag mong Wag mong Ayan. ipilit. Anyway, yun na po. Yes, wag na nating ipilit dahil sa napakapangit na signal. Oh my God, nakakapangit ng energy at beauty. But anyway, maraming salamat pa rin po sa lahat ng mga sumama sa amin ngayong hapon. Of course, that's an hour of our discussion, balitaan, and tips, courtesy as well sa mga kasama natin, ating mga resource speakers. So bukas po ulit, still, alauna. Uy, it's 12:30 tayo bukas, diba? 12:30 till time na gusto naming matapos. Mm-mm. Clara. Baka ano tayo, Day. Mauna siguro lang kami ng 12:15 kasi andyan si, si Kolomolok Native Chicken. So, Okay. para mahaba-haba pa yung Yes, discussion tatakbo niya. ako Okay? ng mga around 15 miles per hour. Ayan. Grabe, for that 15 mile one. hours. So, bukas po ulit, mga friends. Of course, is another set of our discussions and balitaan and tips. Maraming salamat. Ito po, si Inday Badyang. At ito po si Clara Tita. Dito lamang po sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at sa agrikultura. Wala nang iba pang agrisenso. Sa agrikultura, aasenso ka. Aasenso ka. Magandang hapon! God bless! God is good all the time! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.